Samantala, para naman sa isang makabuluhang panaya, makakasama natin si Emil Carion. Emil, magandang umaga. Magandang umaga sa iyo, Audrey, at sa ating mga kabalitaan. Ngayong umaga po, talagang uh, mainit itong usapin tungkol sa mga riding in tandems. Pero alam niyo po ba na dito sa balitaan at isang general na ngayon, ang unang nagpangalan sa mga riding in tandems na yan sa taguring anti-MRC motorcycle. Riding Criminals. Bisita po natin ngayon si General Richard Albano Albano, ang District Director ng QCPD. Sir, magandang umaga po at welcome sa Balitaan. Good morning, uh, Emil at saka taga nanonood ng Balitaan. Salamat sa pagising niyong maaga, sir, at sa pagpunta niyo sa yung television station. <laughs> sir, sir, sure. Uh, kayo po ang unang nagpangalan at gumawa ng konkretong aksyon Laban dito sa mga kriminal na nakasakay ng motorsiklo Ano po yung masasabi niyo dito, sir? oh para ma-distinguish natin kasi yung kriminal uh, dito sa mga mayan na may, maayos Kasi laging tinatawag na riding in tandem Riding in tandem so, Ibig sabihin, basta naka-riding in tandem ka Eh, nasasama ka dito sa mga bumabaril mga kriminal Kaya... Hmm. Napag-usap-usapan namin sa mga pag-iikot natin sa mga barangay. Hmm. Kaya pinangalanan natin ng Motorcycle Riding Criminals. So hmm. MRC. Tapos sa uh, kaagibat nun, meron tayong tinatag mga volunteers na anti-MRC. Yung AMRC. Hmm. Ito po ay inyong uh, sinimulan, ika nga eh, malayo pa na pumutok itong storyang ito. at parang ngayon lang, ito parang bumubuelo sila. Ano po ang ginagawa niyong uh, mga aksyon ngayon para ito lalo pang mapalakas ninyo ang puwersa ng ating kapulisan sa pamamayapa o pagpapanatili ng kapayapaan? Oh, bago ko sagutin, eh. Ah, ito kasi nilunsad natin no, katulong ko kayo nung last year. Ah, ito kasi volunteer. Medyo maganda nung una, bumagal lang ang pagdami. We started from 1000 plus. Ah, it rose to 4000 plus na. Na hindi lang Quezon City kasi, marami na rin na sumama dito. Ayo, Caloocan, San Juan, Montilopa, Marikina, at Bulacan. Kaya lang, alam mo yung volunteers. Uh, tama nga na volunteers kaya lang mahirap umigayat kasi wala naman batas na sumasakop dito mm. hindi mo maobliga obliga ganun pa man mm. uh, hindi ganun na umusad ng gusto um mm. uh, pinaigting natin yung mga intelligence gathering natin yes. uh, iyan ang isa then uh, yung uh, pips yung uh, police intelligence patrol system mm. na ginagawa natin na uh, may estilo st na iba mm. dito sa pagpapatol natin mm. yung bit yung uh, detective, at saka mobile, at saka TMU. Hmm. Uh, pero, meron pa rin nakakasingit. Yes. Kaya nag-isip tayo na paigtingin ulit ito. In fact, uh, tuloy ko lang, hmm. meron na kaming uh, inisa na pag kay Mayor Herbert Bautista sa mga City Council Apo. na baka sakali, pag makakalusot ito sa public hearing, matuloy-tuloy na ito na maipatupad kung mm. sakali. Hmm. So, ibig sabihin talagang continuous itong inyong uh, ginagawang action. Ang totoo po niyan, naging busy kayo nitong Christmas season. Uh, kumusta po? Itong Christmas season, magbalik tanaw tayong konti para naman may update din natin ang mga kabalitaan natin. Oh, uh, malaking bagay yung binigay na na or instruction order ang ating uh, pamunahan ng uh, Pambansang Polisya, si Police Director General Alan Lamadil Purisima. Mm. Yung walang bakasyon, walang Christmas, mm. walang New Year's break. Mm. So, pole force yung kapulisyan, hindi mm. lang dito sa Quezon City. Mm. At, uh, siyempre, nandyan lahat na nakikita mo, Mike pit. Kung yung inaasahan mo na lumaki, tumaas ang incidente, crime mm. incidents ng season na yon, hindi. Mm. Yon. Ngayon, napunta ngayon sa January, bumalik yung sa normal, mm -hmm. pwede rin masabi natin itong mga naikpitan ng mga kriminal doon, no, nasabit. Uh, Kaya dito sumingit ulit. Eh, pero ganun pa man, mas magaling mm -hmm. naman yung pambansang kumawa ng strategy mm -hmm. At uh, I understand, meron pa kayong uh, bukod sa police visibility na dati nyo nang ginagawa, lalo nyo pang pinalakas yung mga police na si rin, no? na nagmamantini rin at na umiikot sa mga key areas. Oo. Oh, at yung kasi dito sa Antemar si, bumaba ito sa... Nakarating dito sa barangay. Yung, mm. yung halos papunta na tayo doon sa second phase. At mm. uh, uh, third phase. Mm. na Kung saan itong barangay chairman, mm. uh, alam na nila kung ilan yung motor na nasa area nila. Yes. Ito yung kasamahan natin na nagpapatuloy itong anti-MRC. Mm. Ngayon, uh, nag-recall tayo ng mga patrol vehicle na nandito sa barangay. Kasi naibaba natin doon sa uh, barangay yung mga patrols ng pulis. Mm. nag recall tayo ng tingna dalawa dito sa East station. So there are 24. O mm. mapapansin mo, kung saan yung mga crime prone areas, mm. priority areas at saka would be yes. na pwedeng nilang lilipatan. Makita mo nandyan yung mga patrols natin katulad dito sa uh, Tubas Morato, mm. dito sa Timog area mm. Quezon Boulevard. At uh, halos two three blocks nandoon. Mm -hmm. Kaya marami tayong uh, police presence sa area na yan. Uh, to augment nadagdagan yata ang mga motorsiklo niyo at mga sasakyan at mga baril. O oh. ah oh, uh, samantala nitong na to pasalamat sa city government uh, headed by the mayor. Mm -hmm. Mayor na Naaprubahan yung uh, dagdag na mo mobility natin. Okay. Yung uh, motorcycle, mm -hmm. yung uh, uh, bullet vest, mm -hmm. yung kevlar Mm. Nagbigay pa ng mga troop carrier natin, mm. mga Sukhovan. Mm. Ah, naproba na, hopefully, darating itong iba itong uh, February. Eh, in fact, yung uh, communication equipment, um, less than 200. Eh, meron ng handheld sa uh, mobile radios. At ang target niya, kahit papano, itong person ng Quezon City, meron sanang, di mm. sa isang uh, radyo at uh, kasama na rin dyan yung urbanization at ganun din yung lawak ng Quezon City. Kaya kumbaga talagang double time kayo. Oh, at uh, kaya yung mga plano ng CPD uh, si na nakaakibat doon sa programa ng uh, City Council. Kaya kung ano yung mga pagkukulang Naibibigay naman nila kaya hindi kami masyadong nahirapan. Kasama pa rin po natin si Pia, si Audrey at si Vivian At si Audrey, may follow up question, Audrey? Yes, uh, General Albano, magandang umaga. Um naalala ko nung huli kayong nakapanayam namin dito sa balitaan, meron kayong mga kasamang mga motorista na merong uh, uh mga suot na parang jacket na medyo maliwanag twin uh, madilim or vest. Uh, mm. Ngayon po uh, may mga nagsasuggest sa ibang uh, uh, news uh, agency na nakita ko o, napanood ko, na ang jacket daw maaari din lagyan ng mga plate number. Ito po ba'y makakatulong yung ganito kung sakasakaling ma-implement? oh Audrey, anything na that will identify. Ito kasi ginawa lang natin na testing kung gusto ng tao, mm -hmm. ito ay magiging epektibo. Open naman tayo ng suggestion. Inalo lang natin sinufloans natin kasi hindi po pwede kasi pabayaan na lang natin na i... Siyempre, at at may responsibilidad kaming pulis meron din ang mamayan. So meron kaming in-input na pwedeng dagdag. Ah, uh, ilagay mo man sa jacket o dress parehas lang din ang post noon. Basta meron lang identity. Mm -hmm. uh -oh. So sir, um matanong ko lang gano'n naman po kahigpit ang uh, mga otoridad sa QCPD do sa mga sa mga nagmumotor na may kasamang bata. Ah, uh ah -oh. uh, isa kasi ito dito sa safety nila no. At mm -hmm. uh, Unang-una, yung, uh, yung helmet, dapat naka-helmet. Meron naman tayong batas dyan. Uh, helmet ng rider. Dito naman sa bata, kahit pa paano, dapat meron din. Nasisita natin, kaya lang alam mo, uh, laging naidadahilan nila sa hirap ng buhay, wala naman pagsasakyan. Uh, hindi ganon kahigpit, pero dapat lang sana. Mm -hmm. Ayun. So, sir, uh, ano po yung mga latest yung ginagawa ngayon? Para lang ma-reiterate natin sa ating mga kababayan At ganun din ang inyong paghingi ng cooperation ng ating komunidad Dahil natin, po hindi ganun uh, ka-efektibo ang ating police work kung wala yung participation ng ating community Yes, in the absence of any uh, city ordinance para dito, hindi naman po pwede natin antayin natin ito at uh, masakripisyo pa ng marami, patupad po ang naisip natin. Mm -hmm. uh, as of now, uh, continuous ang aking pakikiusap sa mamayan dito sa Quezon City na ituloy nyo ang inyong uh, pagpapahalaga, pagtulong sa inyong pulisya sa pag pagreport. Uh, In fact, marami naman nangyayari yung mga nasosolve na kaso dito mm -hmm. nang gagaling po sa inyo. Meron man hindi man nagpapakilala yung ba? Samantalang 'yun ko magpasalamat ako sa inyo. Mm. Tuloy po natin ito. Hindi lang sa habang ginagawa 'yung krimen pero kung meron kayong napapansin, naaligid-aligid uh. nung uh, ano lang nung Biyernes, uh, uh, meron nag-text doon sa atin na napansin, nasita naman. Mm. Uh, hindi na bale na nagkamali. Mm. Hindi na bale na nagkamali. Basta nagawa 'yon mm. at kami na pong bahala. Isa kasi para may, may parating sa amin iyon ay nanggagaling din sa inyo. Iyon. Ibig sabihin, ang partisipasyon ng ating komunidad ay napakahalaga po. Alam nyo, marami pong magagandang ugali ang mga Pilipino na pwede nating gamitin sa mga ganito sitwasyon. Meron din pong masamang ugali. Yung saw-saw at yung kontra, sir. Kung naalala nyo, no, sinimulan nyo to. Kasi simula pa lang ng anti-MRC campaign, may mga sawsaw may mga kontra na. Kumukontra, kontra. Kailangan daw ba itong mga vest na ito para ma-identify? Ito'y panimula lamang para malabanan itong mga to. Ba gusto niyo ring sa mga sausaw at walang ginawa kundi kumontra, sir? Uh, uh, welcome din natin itong mga ganito dahil ito nga, yan ang beauty ng uh, demokrasya. Hindi ko naman sinasabi na yung sinasabi natin, pinopropose natin ay tama. Pero kung meron po kayong naiisip na mas maganda, uh -huh. eh, So, natin. Bakit hindi? Hindi yung meron lang naisip ng isang ka kaibigan natin, eh, kukuntrayan natin. Subukan na natin kasi lagi na lang natin paigtingin ng ganito, ganito. Nakikita nga natin na may pagkukulang. Hindi naman natin bababantayan lahat. At saka ito, gaya-gaya na kasi yung iba. So, tulungan nyo kami. At uh, basta kung meron kayo naisip na mas maganda, nandiyan kami para tutulong. Pwede rin tumawag sa balitaan, sir. O, oh, tumawag sa balitaan para masabi. Nandyan lang kami para tumulong at uh, iayos, i-adjust kung ano man yung pagkukulang natin. Hindi ko sinasabi na itong vest na ito, it will uh, uh, solve the solution 100%. Pero kahit papano, meron ito kasi siniliksik na natin ito, na ginagawa na ito sa ibang bansa. Okay. Maraming salamat po. Si General Richard Albano-Albano, ang District Director ng Quezon City Police District. Para sa Quezon City, lalong pinalakas ang kampanya laban sa mga anti-motorcycle riding criminals.